Hello, what's up? Good evening. Gabi na. Tambay-tambay muna tayo dito dahil may hinihintay tayo. Medyo nagagabihan ako sa paglalakad papuntang bahay kubo. Matagal pa ang aking hinihintay. When lights go down, thank you sa patamsak dyan. Hi guys. Hello. 1,000 viewers. Hello, Nelma Aquino. Salamat sa patamsak. And thank you sa pagbisita. Dating dikit na rin. Yes, ano ka. Lagay mo yung link mo para maipin ko. May jacket ka na sa akin eh. Salamat sa pagbisita. Ayan, thank you. Hello guys. Salamat po sa inyong pagbisita. Ayan, tumatambay ako dito sa tabi ng kalsada kasi may hinihintay ako. Medyo magagabihan ako. Gabi na nga. Kamusta ate Nelma Aquino? Alala kita. Parang ikaw yung nagbablog na travel vlog at smooth yung camera. Naalala kita. At nasa ibang bansa ka. Di ba po? Kamusta po? Kamusta ka na po? Madilim na. O nga po eh. Madilim na. Kaya wala pa naman akong flashlight. Yes, who's travel vlog? O nga, travel vlog ka. Hindi ako makapag ng video ko ah. Hello guys, what's up? Madidiliman ako sa
paglalakad. Madilim na, hindi ko alam yung pagpailaw nito. Bawal siguro yung madilim na video kay YouTube. Madilim na, hindi na makilala yung live. Tigla live yung it's okay na wala. Yung si Paren, yan yung hinihintay ko. Nadira mulo. Thanks. Madilim na, hindi na makilala ang mukha. Bye bye. Madilim na. Madilim na nga. So ayan, thank you Ate Nelma Aquino. Ayan, palakad. Naglalakad na ako papuntang bahay kubo ko. Yung gamit ko, kaya maliwanag doon sa bahay kubo ko. Gamit ko lang doon, medyo madulas yung daan. Ayan, madilim na nga. Tutok ko na lang sa taas. Gamit ko doon sa bahay kubo ko, kaya maliwanag at may ilaw kasi. Siyempre, maliwanag, may ilaw. Ayan. Ang gamit ko doon, solar. Kasi hindi na maabot ng kuryente. Malaking gagastusin doon para abutin ng wire. Kaya ang gamit ko doon, solar. And battery. Yung battery ko sa motor, yun yung ginagamit ko din para mas maliwanag. Ayan, isang bumbilya na nagkahalaga ng 50 pesos lang naman. And may wire na siya. Ikino-connect ko lang sa battery ng motor. Ayan. Pag nalobat yung battery ng motor, itina-charge ko lang 3 hours, puno na siya. And matagal-tagal ko na rin siyang magagamit. 1 week, ganon. Kasi isang lang naman, isang bumbilya ng ilaw. Ayan, papunta ako sa aking bahay kubo. Itinututok ko sa taas ang camera kasi kung dito sa baba medyo madilim na wala akong flashlight na dala. Kaya ayun, medyo madulas yung daan kasi maghapon ang ulan dito. Maghapon ang ulan. Ayan, kung maririnig nyo ang sound ng ating kalikasan, yung sound ng kagubatan, kalikasan, ayan, may maririnig kayong agos ng tubig, yun may mga mga ibon, di ba? Ayan kung maririnig nyo, maganda tong pang kung nag-i-edit kayo,
Maganda tong pang background music, background sound effect, mga ganyan. Ayan, pakinggan nyo. Diba? Maganda yan. Maganda yan pang background sound effect. Ganyan. Sa mga vlog. Ano ito? Yan yung natural na sound ng bukid ng kalikasan natin. Halo sari-saring sound. Yan. Medyo madilim na kaya hindi na makita. Hindi na makita yung daan, sayang. Bukas magla-live akong nakikita yung ganda ng tanawin dito. Ganda ng bukid. Medyo nadiliman ako sa paghihintay, nagabihan sa daan. Yan, kung maririnig nyo, may agos ng tubig. Diba? Agos ng tubig. Dito lang yan. Malapit na ako sa bahay kubo ko. May ilaw ba kayong nakikita? Yun. Hindi akin yan. Hindi akin ang bahay kubo. Ang bahay niya. Kasi yung bahay kubo ko nandito. Kampi. Ayan. Medyo madilim na kasi. Ayan. Hi guys. Bukas magla-live ako. Maglalakad-lakad ako dito. Nagla-live. Medyo nalulungkot ako, Ate Nilma. Kasi yung aking watch hour na lang magpo 4,000 na sana. Kaso ang problema, medyo matagal-tagal akong hindi naka-vlog, hindi naka-upload dito sa YouTube. Naging busy kasi. Kaya yun, yan yung problema ko nung nakita ko yung aking watch hour. Napansin ko 1,000 plus na lang ang watch hour ko. Nakakalungkot. Kaunti na lang sana, mamumoni na sana ako. Dahil hindi pa, kasi may din nagdag pa pala si YouTube na mga short video. Yun pa pala ang problema ko. Pero yung watch hour ko ang pinaka nanghihinayang ako. Kasi ito na yung bahay kubo ko. Yan. Solar lang yan. Solar. Then, hindi ko pa natatapos yan. Gumagawa pa ako ng upuan. Madilim kasi. Ayan, hindi ko pa natatapos. Bubong.
Ayan na, madilim na. Bubuksan ko lang ang aking ilaw dito. Battery. Yun oh. Oh, di ba? Yan bumbilya na sinasabi ko. And ito yung battery sa motor. Motolite. Baka naman. At yung dalawa kong alaga, si Lucky, ito si Lucky, at ito naman si Lupi. Lupin pala. Si Lupin at ito si Lucky. Ayan yung hinintay-hintay ko sa tabi ng kalsada. Oh. Sardinas, Argentina at kape. Blanca. Dito lang ako. Medyo tinanggal ko yung ano ko dito. Dingding kasi ano siya. Binubukbok. Alam mo nyo ba yung binubukbok yung ano. Ganito. Binubutas-butas ng mga ano, peste. At ano ba yun? Ito yung kwarto ko. Tambayan ko. Upuan. At ito rin yung tambayan. Hello guys. Salamat sa patamsak. Ay, dami na palang ano. Chat. Dumilim na host. Yes host, travel vlog. It's okay lang nawala ako. Yes host dahil madilim. Maaga ka talaga at morning or hapon live ka. Okay. Okay host, ingat ka lagi. Salamat po at Nilma. Sa bahay ka na lang may light pa. Opo. Hello. What's up? Solar hub sa bahay ko sa Pinas. Wala na talaga host. Ako din. Mag-reels ka na lang. Ayan. Sa pagre-reels, walang problema. Kasi active ako sa pagre-reels. Pero ano medyo sabi ko nga busy. Bakit kasi busy ako? Nasaan na ba yung stand ko? Hello, what's up? Salamat po sa inyong pagbisita sa live ni Mr. Dalisay. Ayan, medyo ano ako, magluluto muna ako. Salamat sa pagbisita guys. Shout out man daw dyan. Hello ante. Shout out kay Judith De La Cruz. Aktibon ka talaga ante Aktibon talaga si ante. Nagla-live ako ante hirak man kang sa kuyang YouTube channel. Si sa kuyang sa kuyang YouTube channel ante. Ay Diyos ko day. YouTube channel ko
Mababaliwala ang sakuyang pinaghirapan. Ani nawawara si sakuyang watch hour. Di na kaya ko nakaka-upload. Di na ko upload kayo. Di na ako nakaka-upload ni. Di na ako nakaka-vlog sa buray ni apo niya. Busy kaya Fermi. Bago ako masapna. Di pa ako nakakasapna. Bago ako masapna, maano muna ako. Makapi. Arog lang ako digdig kani. Nagaparaano ka dyan, ante? Garubaga, sa TV ko, tabi, pinapanood ang live mo para dakula ang video wawa. Busy sa pagyaman, buray ni apo niya. Sana all mayaman, ante. Hindi man ako, ante, nangarap magyaman. Aram mo kanta na, ante. Hindi man ako, ante, nangarap. Hello! Burgess Vlog, kamusta? Shout out sa imo, Shout out sa iyo, Burgess Vlog. Ante, di man ako nangangarap magyaman, ante. Ang pinapangarap ko man lang, ante, si Bidoy, tapos si Ganda, makaibahan ko digdi. Yun lang. Burgess Vlog, Bicol ka? Nice ng bahay ni host, presko. Iyong gayo ka. Maliwanag nga. Yes, Ate Nilma Aquino, maliwanag na kasi nandito tayo sa bahay kubo. Kabsok. Kabsok na dyan. Dito maliwanag pa. Yawan saan ka, Ate Burgess? Burgess. Gabsok na talaga digdi, Ate Burgess. Simpleng pangarap pero hirap garong mangyari. Iyo baga, ante, simpleng pangarap sa tuwing mga tios, simpleng pangarap masakitan abuton. Simpleng pangarap lang yun. Sa kitchen. Sa kitchen. Yeah, digdi sa kusina. Tagasain ka, Bergie, Ate Bergie. Garbista dito ka. Ano ka, may jacket ka digdi. Nalingaw lang ako sa iyo, Ate Bergie. Ano ulam, host? Anong ulam ko? Ang ulam ko is karne. Tinambak. Uy! Taga tinambak ka, Ate Bergie. Sigurado ka, taga tinambak ka?
Kung taga Tinambak ka, baka magkaharanihan kita. Ang magluto ka na. Ay, magluto. At yan ako masap na. Pagka ano. Makape mo na ako. Ang 101% taga Tinambak ka. Baka magkaharanihan kita, Ate Virgie. Pero yan sa ingkangon yan. Ate Virgie. Ay. Oo, dyan ako nag-aral elementary. Cute ng bahay mo. Mas cute ako, Ate Nilma. De, joke lang. Kape, gabi na. Where ka ba? Singapore. Ah, nasa Singapore ka? Ako, yaon man ako digdi sa Tinambak, Ate Virgie. Baka day mo. Yaon man ako digdi sa Tinambak. Sa Tinambak? Ikaw muna. May tumutunog, ano yan, tubig. Baka, ang dadangog mo, Ate Virgie, ano, yung, ano, sa may simbahan ako. Tinambak, syempre, tinambak ka, no? Saan po sa Tinambak? Ako haraniman ako sa may simbahan. Pero, may iwas mo baga ang Tinambak. Saan ka sa Tinambak? Ako yan man ako digdi sa Tinambak, munisipyo. Ay. San Isidro. Taga duman ka lang pala sa may sentro, Tinambak. Harani sa may simbahan. Sa may munisipyo. Aram ko to. San Isidro nga yun. Nag-vlog ako duman, Ate Virgie. Nag-vlog ako duman, Ate Virgie. Ang pig-vlog ko duman si baka may bistado ka, Ate Virgie. Ay, sorry. Sa kuyang saan ka bang yan ako digdi, Ate Virgie, sa Chera, aram mo na yan. Chera. Baka may kabistado ka, Ate Virgie. Masap na lang ako. Katong naan tubig ko. Baka may bisado ka, Ate Virgie, mapairahay ning air conditioner, aircon sa sasakyan o may bistado po ako duman na rekomenda, maurag, lisensyado, mga argan. Ano to? Aray ko! Malikot ka.
Si, ano yun? Si DNG Air Conditioner. Aray! Bastos. Yaon lang siya sa tapat kang ano, diyan sa San Isidro, Tinambak, tapat lang kang hardware. Kulog. May pong ido. Day ako nag-ataman, day pa ako nag anong ido. Ikos ang yaon digdi. Ta. Ma siruton nga ni ta pig para sakatan ako gamit si pangkamrot tinda. Doon dikit sa papaya mo. Papaya. May papaya ako. Ay kuyeng. Ay kuyeng. Kilala mo mga gaser? Uy, may listado po akong gaser. Pero, nakatrabaho ko po to. May listado po akong gaser. Pero, katrabaho ko po ito dati. Kan security ako sa LCC. Kan security ako sa LCC. Pero digdi pa sa ano, digdi sa okay sis, may mga letter. Ate Bergie, ano, laag mo po ang sa imong link digdiyo ta ipipin ko. Ilalaag ko sa ano ta, title. Ta, para mabalikan ka man ni ano ni Ate Nelma. Ika naman ang ilalaag ko sa taas. Salamat po sa pagtambay nindo. Siguro Tagalogin ko na lang na para maintindihan din ng mga pumupunta sa atin. Magsasaing lang ako. $4,000 viewers. 4,000. Ayan, Ate Virgie. Palitan ko na ikaw, Ate Nilma, ha? Ayan. Sa harap kami dati ng simbahan may bomber. Malapit. Sige, sap na ano. Nalingaw na pati ko. Masak na dumon ako. Nice to meet you, Ate Bergie. Bibisitahan ko ang sa imong channel. At yan, screenshot ko daw. Mahiling ko lamang ang mukha mo.
Pero ano ka sa kuya, Ate Virgie, garo halita ka ng, ano ta na ka, may jacket ka pa sa kuya eh. Naipinta ka pa nga ni. Ano eh, pag may aaliluya, ay, yeah. Pag may nag-aaliluya simbahan, nagtitinda kami sa may simbahan, sa may sabungan pa, tinda din. Tinda kami. O dating friend. Yun. Hali na akong ano eh. Hali na akong nag-vlog. Ay, hali na akong nagla-live baga. Dati akong nagla-live. Ay ko. Medyo day talaga kaya ako naka-live. Nakaka-live na. Busy na kaya ako. Busy na kaya ako. Busy na. Haldat busit na ikas ni. Nasa Singapore ka, Ate, Burgess? Nasa Singapore ka? Kasi nawara. Siguro si Ate ang nawara. Nilma. Anong problema? Nawala si Ate Nilma. Bilis malubat ng ano ko. Hello? Kape-kape. Ganito ako pag boring. Ganito ako pag boring. Dinadaan ko na lang sa kape. Malulubat na rin ang cellphone ko. Kailangan na naman i-charge. Malapit na magkakuryente dito. Magkakakuryente ako dito. Magkakakuryente ako dito. Pero walang wire. Nagaling sa diskarte lang. Diskarte lang tayo para magkakuryente, 'di ba? Magkakakuryente tayong walang walang bayaran.
Kasi ang gagamitin ko is solar. Solar at battery. Ayan, it's okay kasi malulobat na rin ang aking cellphone. Siguro ano ko na lang, kaya pa kaya 1 hour. Aray! Di ako nakapantalon, visit ko. Agay. Parang may kuryente lang. Nakalimutan ko mag live ka kanina. Bukas magla-live ako. Okay lang, Ate Virgie. Okay lang po. Libang-libang lang naman po ako. Okay lang po. Busy ka. Ang dilim na dyan dito, liwanag pa. Anong oras na dyan, Ate Virgie? Dito, 6:34. Hapdi ng ano ko. Matagal ka na sa Singapore, Ate Virgie? 6, same time. Tapos maliwanag dyan. Kulit ng pusa ko. Sakit ng kukon ko. Saan ka banda? Ikulong mo. Cosmo.
Day po, aray ko. Yun o, malikot yan. Tapos ini o, hmm. Tipo, magayon ini o, sa aga, ma-live po ako sa aga. Magayon po ni, yan digdi sa bukid lang. Si motor ko yan, duman naka-tent. Ma-live ako sa aga habang nagpakaray kang tukawan ko. Nagigibo kaya akong tukawan. Yan po oh. Nagigibo akong tukawan dyan. Ila-live ko kaya sa aga para di man masayang ang sa kuyang watch hour. Nawawara ang watch hour ko. Problema ko lang kaya digdi Ate Virgie, kuryente. Pag na lulubat ang cellphone ko, makikicharge naman ako duman sa luwas. Pero ba't parang ikaw lang mag-isa pa lang? Iyo po Ate Virgie, solo lang ako digdi. Solo lang po ako digdi. Nag-ano po ako, nagigibong farm. O, nagpa-farm. May pinupuunan po akong Rhode Island digdi na manok. Rhode Island na manok. Tsaka itik. Tapos nagtatanom-tanom naman po ako. Okay lang po solo. At least may pangarap. Para sa pangarap. Ano po kaya ate, si Agum ko nagsusuporta sa kuya Digdio para sa sa anong apo dyan sa pangarap na gustong maabot. Siyempre, titiusan ko na maging solo lang kasi ganyan talaga ang buhay. Si Agum ko man nga ni solo man. Diyan, nagtatrabaho. Nasa ibang bansa man po si Agum ko. Nagtatrabaho. Nasa siya, Saudi. Nasa Saudi. Nasa Saudi man po si Agum ko. Solo lang talaga ko digdi. Pero yung mga asbo-asbo na yan. Sanay po ako Ate Virgie sa bukid. Kasi bata palaga ako. Ganon. Haliman ako nagdakula ako sa bukid. Pero bako po digdi sa tinambak. Nagdakula man ako, nagkaisip sa sa tinambak, sa Pasakaw dati. Kaya sanay ako sa bukid, maski solo lang ako, sanay ako. Di ako natatakot sa mga asbo-asbo niya. Mga asong-asong na yan. Di man yan di ka man patikin kakakanon bilog. Didikit-dikitan ka. Tao man din yan, sinasabing asong. Kaso, di ko aram kung ano man yung aswang na yan. Sa buong buhay ko, di pa ko nakakahiling ng aswang na yan. Siguro matatakot ako pag nahiling ko. Depende kung isa-isa mo yung duwang matatakot. Depende kung isa-isa mo yung duwang matatakot. Pwedeng matakot ako sa iya.
pwedeng matakot siya sa kuya. Baka day siya magparapakuban ta, baka mataga ko siya. Baga, digdi sa bukid, day ako pwedeng subasubahaning. Ouch. Day ninda ako pwedeng subasubahan, digdi ta baka mataga ko. Banggi, arog kaning banggi. Mapakuban sa kuya. Day ko bistado kong si Isay, baka mataga ko siya. Ako nakakita ng San Telmo sa may cemetery kung dyan kasi may tapat hang school yan, di ba? Opo, may school talaga doon. Tapos may sementeryo. San Telmo, nakakita ako ng San Telmo. Maliit pa ako. Kaso, hindi pa ako sigurado doon kasi nakikita ko apoy lang na kasi madilim syempre. Di mo naman makikita kung sino ang may dala, di mo makikita kung lumilipad lang talaga yun. Kasi na nakikita mo, apoy lang. Parang naglalakad o umaandar, ganun lang. Video muna. Okay po ate. Ganun yung santel mo, hindi mo makikita kung basta apoy lang siya. Pero di ko pa dinanas na sana wag naman. Sabay ganun. Sana wag naman. Hindi ko naman sila hinahamon na ganito ganyan. Basta hindi pa ako nakakaranas pero wag na nilang paranasin kasi wala naman akong ginagawang masama sa kanila. Mabait akong tao. Mabait akong tao. Wag lang nila akong biruin na ganito, nandito ako sa bukid. Bibiruin nila akong gugulatin. Tapos wala silang parang gano'n na dapat malayo pa lang sila. Masisigaw na sila, oh, ganito, para makilala ko kung sino, di ba? Pero kung gugulatin nila kung nandito na sa harapan ko, yari sila sa akin, nahabulin ko silang itak. Habulin ko silang itak pag ganyan. Ganito lang ako. Mag-isa. Ano pa? Kamusta kayong lahat dyan? Ako okay lang naman dito. Nagtitiis. Mag-isa. Para sa pangarap. Para sa pangarap. Hello, Auntie Judith! Iluwas mo ang masitas para mauranan o maarawan. Iyo anting ililikay ko kay iyan anti sa iniyo. Inililikay ko sa baka, nasusuya ako sa baka. Iniiwas ko sa baka kasi pero
ilang araw nang hindi dumadayo dito yung baka. Siguro nakatali na. Yung dalawa nakatali na. Tapos may isa pa na kulay puti. May isa pang kulay puti na umiikot talaga para pasukin yung mga tanim ko doon. Lukulukong yun. Naawa ako nung isang beses. Binato ko. Tapos tinamaan siya sa paa. Parang ano siya, napilay-pilay. Naawa ako. Kawawa na. Kaya hindi ko na inulit yung ano, pagbato-bato sa kanya. Kawawa naman. Kaya yung bahay kubo na to, kisay na baka na yan. Buno. Di ko po bistado, hindi ko po kilala kung kaninong baka yun. Pero yung kay Onyo, binenta na. Yung ano, yung mabait, sayang. Gusto ko sana yun. Tapos yung isa naman, yung taga dyan, nakatali na. Tapos yung kulay puti, minsan dumadayo dito. Siguro, ilang araw na kasing wala, ilang araw nang hindi pumupunta dito. Siguro nakatali na rin. Pero may mga reklamo pa rin dyan na yung palayan nila kinakain ng baka. Kaya siguro nakatali na. Kaya pwede na nang lumabas tong halaman kong ito na galing kay Mother, kay Joycey. Galing kay Joycey. Tapos yung mga ano nito, sanga. Pwede ko na tong ilabas. Makakabuelo na akong magtanim ng mga halaman dito. Gaganda na to. Kaya makikita mo to, ante. Makikita mo to, maganda na to. Yeah. Maganda na to. Bukas, baka makalive pa ako bukas. Maggagawa ako ng upuan bukas. Pero kukuha pa ako ng mga kahoy na ilalagay dito. Siguro mga ilang araw pa magkakameron ako ng kuryente dito. Kuryente kasi ano, para dun sa incubator ko. Kasi panay ang brownout dito. Madalas ang brownout dito sa Chera. Kaya hindi pwedeng mawala ng kuryente yung aking incubator. Dapat laging may ilaw yun. Laging may ano. Sana all magka kuryente. Ano lang ante, solar. Oo. Solar. I-ano kong solar. Kuryente. Solar. Sana. Success magkakakuryente na rin. Kailangan ko kasi ng kuryente or pangpainit dun sa ano, sa incubator ko na ginawa kasi ano, magpapapisa ako ng itlog nung manok na Rhode Island. Paparamihin ko dito. May order na akong ano, isang tray. Sana lahat yun mapisa. Kaya 30 pieces. Lahat yun mapisa. Di, marami. Di ba? Swertehin tayo. Kung siyempre, sana swertehin sa pagparami ng manok. Native na manok. Free range na manok. Pwede na rin tayong kumita. Kikita tayo sa manok. Kikita din tayo sa mga itlog. Oh,
Si ikos ni Mamayang. Tinaos ako masiruton ang duwa. Ginigibong ano ang bitis ko kalaggal kahoy. Dapat sisiw na ang kinuha mo para sigurado mabuhay. Iyo po ang tining, may order na akong apat na Rhode Island. Ang saro duman lalong, ang tulo guna. Ano pa, siguro 3 months pa lang. Arog kang pagbakal ko kaining duwang Rhode Island kung mag-agong. Arog ka itong pagbakal ko. Ngunyan baga ano na, masugok na rin, masugok naman si Rhode Island kung ano. Kaso nalalahian ka ni yung ano ko, pangbulang na manok na saro. Nalalahian, iyo ang nagmamaro. Si Dakula kaya di nakakamaro. Magabat garo ang hawak, di nakakapatong. Kaya may lahi tong siguradong anong ito. May lahing saradit na manok. Pag nagsugop ito, iyon naman ang i-incubate ko. Ayan. 1 hour na. 4,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita nindo dyan. May ano po kay Kuante, apat na Rhode Island na order. Mga rin magkakaigwa na yaon na yan, maigdi na yan. O pipick upon ko kaya. Puros puti to, Rhode Island white. Tapos apat na itik na nagsusurugok na. Di ba? Ow! Roy. Nasusuya ako sa mga ikos na ini. Nasusuya ako sa mga ikos na ini. Ini ya si Lucky. Si Lucky. Napapagkamalan garong kahoy ang ano ko. Masakit talaga pag maitom. Napapagkamalan garong kahoy ang bitis ko. Hinakamrot. Pag masakat, natadumdigdi ang ano. Kuko. Sayang mga viewers ko ay ma-shutdown lang sa kuwing cellphone. Tapos, syempre, hi guys. Oro atyan ma-live girare ako ta ano. Sayang mga viewers ko. Ma-shutdown na kaya ko. Ang cellphone pala ma-shutdown na. Oro atyan ma-live girare ako habang nagkakakan. Ta ano na. Magayon to anting ano ko, maganda yung na o-orderin ko na solar with power station. Ganon. Kasi napapagana niya ang electric fan, napapagana niya yung ilaw, napapagana niya ng pag-charge ng cellphone. Kaya pwede yun dito. Kaya pag meron nun, pwedeng dito ko na ilagay yung incubator. Ayan guys, 8,000 volts. Hindi ko po ka to kung 8,000 volt ito. Ayan guys, mamaya naman kasi magsha-shutdown na yung aking cellphone. Babalik po ako mamaya. Ayan. Babalik po ako mamaya. Makalis ang ilang patalastas. Salamat sa pagbisita nyo. I love you all.